ginagawa itong paghahasa ng valvula tuwing nagta-top overhaul tayo ay para lumapat ng maayos ang valvula sa cylinder head. Ang sa ganon ay hindi magkaroon ng singaw sa loob ng combustion chamber. Alam nyo naman na pagka singaw ang compression natin sa combustion chamber, hindi magiging maganda ang takbo ng makina. Kaya mahalaga na ginagawa ang paghahasa tuwing nagta-top overhaul.